Hello lovely emeralds! Welcome back to my YouTube channel. In today's video ay gagawa tayo ng makeup look ni Mulan. Ito yung Bethorel makeup, traditional Bethorel makeup ni Mulan. So, kaya nag-red tayo kasi ito yung pink nila, red. So, without further ado, let's jump into the video. Bye! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? So, ito yung face na since bukas na yung premiere ng Mulan. When sa Pilipinas, wala yatang Disney Plus dito. Pero may nabasa kasi ako na pwede daw gamitin yung Disney Plus kung may VPN account daw kayo. So, baka meron. Kasi September 4 daw, papalabas. So, siguro sa Philippine time, siguro September 5 pa siguro nila papalabas sa atin. Pero dun sa US time, September 4 nila ipapalabas. Okay, so ako na natin gagawin ay magpa-foundation. Ito namang foundation doon, pero foundation tayo para kapit ng powder. Kasi puro powder kasi yung electoral makeup. Para kapit yung foundation natin, ay powder natin. Kailangan natin pang foundation. Meron ata yung sila foundation, pero foundation. Tapos, kuha tayo na damp sponge. Next ay concealer. Ang Bethorel daw kasi, search ko kasi hindi ko kasi bubulang. Na-search ko kasi, ibig sabihin daw nun, parang fixed marriage daw siya. Lala ko pala dati nung sa animation. Si Mulan pala, gusto pala siyang ipapaka siya ng kapal niya nun. Tapos ayaw niya. So yun lang, share ko lang. So dati nanonood ako ng mga Disney, pero bubo yata ako ng bata, pero rating yan, basta maganda lang. Next ay powder. So yung powder niya sa may forehead tsaka sa nose lang yung focus niya. Puti pa naman. Pero kung sa animation, puti kaya lahat ng mukha niya. Pero sa live action, hindi siya puti talaga. Dito lang yung puti niya. Puti talaga. Dito. Dito. Diba napanood niyo yung trailer? Dito lang muna. May na naman
Expired lang na ito. Hindi talaga tumulan. Expired lang. Expired lang. Curious kasi ako sa ano niya. Sa makeup niya. Sa dako na mo ito. Dako. Para na. Okay. Next ay magkikilay muna tayo. Yung kilay ni Mulan, parang ganun naman yung square. Hindi natin gawin square yung kilay natin. Tsaka pala na na-release na pala yung music video ng ano no, ng Mulan. Tapos yung reflection ba, yung kumanta si Christina Aguilera. Sana dito sa Philippines, sana si Naya Salonga pa rin, no? Kasi sa iba, yung si kunwari sa China, yung papalabas doon sa China, yung background, I mean yung kakanta si Coco Lee in Chinese version. So sana dito Tagalog version din, Filipino version. Parang bongga. Next ay i-brush muna natin yung excess powder. Sa aking eyeshadow, kasi wala naman talagang eyeshadow doon si Mulan, pero gagamitin ko to para mag-create lang ng parang shadow sa aking tracer. Ito na lang. Papatungan ko na lang siya guys ng ganito. Ito. Pero konti lang. Tapos, itong dalawang shade na to, ipag-mix ko, ilalagay ko siya dito. Dito lang sa my outer. Tapos, mag-eyeliner tayo. Pero yung gagawin nating eyeliner is dito lang siya sa baba. Traditional liner lang.
Tapos, gagamitin ko tong lipstick na to. Magdodraw ako dito ng flower. Don't judge me, guys. Hindi ako artist. Charot lang ba ito sa akin? Kung malaki na talaga yung flower. Ayun, lalagyan natin siya ng eyeshadow para ipang set. Next ay tayo ay mag-contour. Next ay lalagay muna tayo ng foundation dito. Kasi lips niya, guys, heart shape. Akala ko na kaon yung record. Wala pala. Lagyan ko pala ng concealer para magmukhang maliit yung aking. Lalagay tayo dito. Contour.